So, pwede sabihin na may connection ka sa Battle of the YouTubers? Oh, pre. Ay, may connection ka. So, pwede ka rin magsabi na, uy, pag gusto ko lumaban, pwede mo sabihin sa kanila. Oh, pre. But, Oh, shit! Kung gusto mong lumaban, kung sakaling bigyan kita ng laban, sinong gusto mong Yung gusto mong labanan? Malamang ayaw kalabanin si Boy Ungas. Siyempre, tanga na. Nakita naman kung bakit, di ba? Hindi kasi pag halimbawa sabihan nila ako, uy, Manong Jerry, gusto mo sumali Battle of the YouTubers? Tapos sabihin ko, oo. O sige, ito unang kalaban mo. Sino? Pagtingin ko ng papel, putang ina, Boy Ungas. The next day, the motherfucker was dead. Worst case scenario, quadro alas. Ako putang ina. Wag na, ayoko na. Bakit? Sino ba yung gusto mo? Sino ba yung trip mo? May isa akong minamatay. Sino? Marlo. Hindi ko siya tatawaging Sanderford, Marlo tawag ko sa kanya. Alam mo bakit? Kahit anong gawin niyang retoke, ang pangit niya. Bottom line is, pangit ugali niya eh. Oh! Oh shit, that nigga dead! If ever man Battle of the YouTubers, tas bumalik si Sanderford and he did not pussy out, why not, no? Manong Jerry versus Sanderford. Triumphant once again, we coming to win. We emerge from the rubble, still clutching the pen. Nothing can kill me. We're on a mission from God. Bibili ako ng mic, mga kaunggoy. Sinabihan ako ni God kanina na, anak, puro na ang naririnig ko sa vlogs mo. Kailangan mo na ulit bumili ng mic. Kaya nga bibili ako ng mic, mga kaunggoy, because we're on a mission from God. Malaking example to na follow God. Alright, mga kaunggoy. Nakalimutan ko mag-intro actually, kaya ngayon ko lang magagawa yung intro kung kailan nangyari na yung mga pangyayari dito, mga kaunggoy. So, itong vlog na to, basically random shit lang to. Alright, it is I, Manong Jerry. Ano lang to random shit lang to, mga kaunggoy. So, nakalimutan ko kasi na mag-intro. A few days ago pa ako nagbablog eh. Oh, pre, kahit malakas yung hangin ngayon, wala yan! May bag kami, makita natin, ito, you know, Hello, welcome to 99.5 Wish Radio. Easy Rock! Pagkatapos ng intro na yun, di ba? Intro yun. Pagkatapos ng intro na yun, yun na. Tutugtog na yung suggested song. Yung mga tugtog nun. Cigarettes on the ashtray. My love is in a small cafe. Pasado ko ba yan, pre? Before I surrender my position, I will announce that Jeep Planner Squad will remove the long intro because of the new changes of 2022. Let Lenny lead. Parang nahalata ka sa nahalata yung political stance mo Oh, pre, kasi diba, di sila magkasundo ni Lenny, sila ni ako na nagsundo sa nila. Yung sumapi ako kay Duterte. Lenny, I love you. L yan, L yan. Let Lenny lead. Let Lenny lead. Harap ka. Let Lenny lead. Pink. Let Lenny lead. Let Lenny lead. Meron pa. Ayun talaga. Let Lenny lead. Lodi. Bakit si Lenny Robredo? Oo nga, bakit nga ba? Marami na siyang nagawa. Hindi tulad ng isa. Ngayon, since wala na yung dislikes, pwede na namin gawin kung ano pwede namin gawin. Dislike man kayo ng dislike, hindi kayo makikita. Anyway. Let Lenny lead. Let. Ayan, we'll take you to the future, mga kaunggoy. Well, let's go to the future na. Yun ang tama! Yun ang tama? Yun ang tama. May tama tayo. Ngayon, kakatapos lang namin mag-shooting ng mga kabalbalan, kinukuha na siya ng langit. Parang nakakatakot ka. Halimbawa, may multo. Putang ina, may multo. Tapos biglang, putang ina, lumalapit.
This is horror. Kita! Sige tayo mga... Say hello to my camera, bro. Hey, boy! Welcome to the channel, boy! Just a vlog. A very random vlog. Which camera am I gonna look at? Focus on your vlog. We're gonna clean up the setup. We have the green screen right here. Yan po siya mga kaunggoy. May Um, sariling channel na siya. Ayo. Link down below. Check out niya yung channel niya. Yeah, I'll be making a lot of videos. English era po siya sa channel niya mga kaunggoy. Yeah. Para mas malawak ang kanyang reach. And I'm more comfortable talking in English Oh, yan. for some reason. Understandable naman. Kahit din naman ako Kaya minsan napapa-English ako Paano? No, I ain't gonna do that. Anyway, Maliit, I was born, it's in my Asian genes. What do you expect? I'm Filipino. maliit po siya. Kaya kailangan natin. Ako na. Oh! Oh! Alak. There we go. See? Now this is a very me size. No! Bakit? Itsura mo. Bakit? Yung itsura mo na ginagawa mo. Alam mo yung parang bata na ngayon. Yung nila. Sorry na. Hehe. Fuck. Sorry! No! Be careful! Welcome to the vlog! We got Thumbnail. the ring light! Ang cute ko. Alam mo ko. Okay, how do you... Yun ang tama! Yun ang tama! We're on a mission from God, mga kaunggoy. So, itong vlog na ito, halo-halo po ito, mga kaunggoy, kung napapansin nyo. Una, nagbili ng kung ano-anong mic, tapos kung saan-saan na ako napunta. Iba-ibang araw kasi itong vlog na to eh. Alam mo yun, ang hirap mag-isip ng vlog. Ginawa ko, halo-halong araw, iba-ibang pangyayari para hindi naman boring, tsaka para may mga iba-ibang agenda. And ngayon, ang agenda namin ay... may shoot kami. Basta soon, makikita nyo na lang soon mga kaunggoy. Basta soon, makikita nyo. So I'ma end this vlog. Sa tingin ko 8 minutes na to. The reason kung bakit gusto ko 8 minutes ang mga vlog dahil sa extra ads. And that's the bottom line. Because Manong Jaira said so. And outro na. Ha? Bye-bye! Ano ba ako? Hindi ko alam. Wait lang. Sa'yo yan eh. Vlog mo yan eh. Oh, vlog na. Eh di bye-bye! Do-do-do-do-do! If you like the video, watch this. Baka magustuhan nyo rin. Ah!